two weeks din tayong walang upload. So, namimiss ko na kayo mga paps. Dito sa video na to, pag-uusapan natin kung ano-ano ba yung mga setup o kung ano-ano ba yung mga changes na pwede nyong gawin sa panggilid ng scooter nyo kung sakaling kayo ay mabigat, palaging may angkas, o palaging paakyat yung kalsadang dinadaanan nyo. Pero bago yan, Intro! Intro! konting disclaimer lang mga paps, kapag ginawa nyo yung isa sa mga babanggiting ko dito sa video na to, gusto ko lang iset yung expectation nyo na performance improvement lang ang makakamit nyo. Huwag niyo i-expect na yung 125cc na motor nyo ay magkakaroon ng performance na pang 135 o 150cc. 125cc is 125cc. Pwedeng kalkalin at pag eksperimentuhan ng panggilid ng scooter pero dapat din alalahanin yung dalawang major factor na nakakaapekto sa performance ng scooter displacement at saka load ang displacement ay kung ilang cc ang motor mo at ang load naman ay yung timbang ng rider, timbang ng angkas o kahit anong karga niya isama mo na rin kung paakyat ba yung kalsada basta kahit anong klase ng bagay na makapagbibigay ng resistance sa takbo ng motor mo hindi ako magbibigay ng specific na setup, gaya ng gawin nyo to, gawin nyo yan, ikombina nyo to dyan, hindi ganon. Pero sasabihin ko sa inyo, yung mga bagay na pwede nyong subukan. Kahit na target natin ay mabibigat, o laging nagkakarga ng mabigat, o lagi sa kalsadang paakyat, kailangan pa rin nating alalahanin na iba-iba tayo ng driving style at iba-iba tayo ng preferences bilang riders. So, ibibigay ko sa inyo yung pros and cons ng mga bagay na pwede nyong gawin kayo na ang bahalang humanap ng setup na para sa inyo sa pamamagitan ng tae. Trial and error. So, simulan na natin. Maggaan ka ng bola. Kaya ka maggaan ng bola para hindi ka agad mag-shift yung motor mo sa mas mataas na gear ratio. Para magkaroon muna siya ng sapat na RPM bago kanya hatakin. Ang pros nito, may buwelo bago marangkada yung motor mo magiging siya ng extra RPM. At bahagyang mas lalakas ang arangkada mo sa higher RPM range. Yung pang diinan kumbaga. Ang cons naman ito, magiging maungol sa lower RPM range yung motor mo. O yung sa mababaw na piga. Napag-usapan na natin ng maraming beses yan sa iba kong mga videos. So kung gusto mo maramdaman yung arangkada, tanggapin mo na na dapat mas ididiin mo ng konti yung sinilyador pag naggaan ka ng bola. Pag dahan-dahan ng piga ng sinilyador, makakaramdam ka ng konting delay bago mo maramdaman yung actual o yung tunay na arangkada ng motor mo. Hihintayin mo munang umakyat yung RPM range niya. Syempre dahil doon bahagyang mas lalakas din siya sa gas. Ang isa pang cons nito, kapag sumobra sa gaan yung bolang nilagay mo, pwedeng ilabas ka niya sa power band ng motor mo. Ang ibig sabihin, pwedeng mabuwasan yung top speed mo. So, eto naman yung mga tips ko tungkol sa paggagaan ng mga bola. Okay? Para to sa mga taong mabibigat ang kamay sa sinilyador. Pero dahil mabigat na rider ang focus natin sa video na to, kahit naman hindi ka maggaan ng bola, madalas ka talagang mapapadiin sa sinilyador eh. Kasi nga, mabigat ka. Pag hinahanap mo yung tamang timbang ng bola para sa'yo, dahan-dahan lang. Huwag mong bibiglain. Bawas-bawas ka muna ng isang gramo, tapos bawas ko uli ng isang gramo hanggang makuha mo yung gusto mo. Unti-unti kang magbaba ng timbang ng mga bola para mahanap mo yung eksaktong RPM range na tatapat sa peak horsepower ng motor mo. So habang nagbabawas ka ng timbang ng bola, pag nabawasan na yung top speed mo, ibig sabihin, sumobran na sa gaan yung mga bola mo. Take note, hindi ka nabawasan ng top speed dahil naggaan ka ng bola. Nabawasan ang top speed mo dahil lumabas ka sa power band Masyado mo nang inilagay yung shifting ng gear ratio mo sa mataas na RPM ng motor At umabot ka na sa point na nasa RPM range ka na Kung saan pababa na yung horsepower ng motor mo Napag-usapan na natin yan sa nakaraang kong mga videos Na ang horsepower ng motor ay hindi ibig sabihin na kapag sagad ang sinilyador mo E eh nandun din yung peak horsepower ng motor mo More RPM does not always mean more power. May eksaktong RPM range kung saan mo matutumbok yung peak horsepower or yung pinakamalakas na power delivery ng makina ng motor mo. Ganyan talaga ang combustion engine. Pwede ka rin gumamit ng magic washer. Dahil mabigat ka, kailangan mong ibaba ng konti yung gear ratio mo for more torque. Kaya ka makakagain ng additional torque pag naglagay ka ng magic washer dahil pinaghihiwalay ng magic washer, bahagyan yung pinaghihiwalay yung drive face at saka yung puli. So, ibig sabihin, sa buong paggalaw ng mga bola mo kapag naka magic washer ka, yung gear ratio mo ay bahagyang mas mababa kesa sa gear ratio ng stock configuration. Ang pros nito more power during takeoff dahil mas sagad yung primera. Dahil mas mababa yung gear ratio mo kesa sa stock, mas may laban siya sa hatakan. Medyo tataas din yung RPM ng motor. Konti lang naman. So doon naman tayo sa cons ng paggamit ng magic washer. May posibilidad na makabawas to ng top speed ng motor mo. Pero, hindi sa lahat ng pagkakataon, okay? May mga motor na kahit na naglagay na ng magic washer ay hindi hindi nagbago yung top speed nila. Sa ibang motor, medyo nagiging mas maungol siya kaysa sa pagwala siyang washer. So ito yung mga tips ko kapag gagamit kayo ng magic washer. Siguruhin yung tama ang diameter at kapal ng washer. Siguruhin yung walang alog yung magic washer dun sa sigunyal kung saan nyo siya isasalpak. Siguruhin ding hindi masyadong makapal yung magic washer na ilalagay nyo kasi pag sobrang kapal nyan, baka sumayad yung adapting gear don sa kick mechanism ng motor mo. Magkukos ng ingay yan sa panggilid. Pwede nyo rin subukan gumamit ng kalkal pulley o racing pulley. At saka samahan nyo na rin ng drive face yan, syempre. Um, hindi yan yung basta kinalkal mo lang yung rampahan ng mga bola. Uh, ang, ang pinakahabol mo dyan ay modified yung angle nya. Bakit racing pulley? Eh, hindi ka naman kakarera, di ba? Hatak ang hanap mo. Well, hindi mo naman ikakabit yung racing pulley para sa speed. At hindi rin naman speed ang focus ng video na to. Magkakabit ka ng racing pulley kasi ang racing pulley ay mas nakabuka yung lowest gear position. Ibig sabihin, mas mababa yung primera niya kaysa sa stock configuration. Ang pros nito dahil sa mas mababang primera kaysa sa stock, mas may torque siya during takeoff yun ang pinaka nakikita kong pro ng paggamit ng racing pulley pag mabigat ka at naghahabol ka ng additional na hatak. Again, hindi natin pinag-uusapan yung top speed sa video na to. Okay? May video tayo para sa usapang top speed. Ang mga cons naman na pwede nyong maranasan kapag ka gumamit kayo ng racing pulley ay aggressive ang shifting ng gear ratio sa racing pulley compared sa stock. Which means, Makuha mo man yung better take-off power dahil sa mas sagad na primera, pwedeng makompromise naman yung power sa kalagitnaan ng acceleration dahil nagmamadali siya masyado na umakyat ng gear ratio. Baka kulangin yung RPM niya sa point na yon. Pero ito ay case to case scenario lang naman. Medyo mas mabilis din mag-wear out o maluma yung belt pag aggressive ang angle o degree ng pulley at drive face. Ang tip ko sa inyo, pwedeng mabuwasan yung aggressiveness ng pag-akyat niya ng gear ratio kapag naka kalkal -kal pulley ka o racing pulley ka sa pamamagitan ng paglalagay ng magic washer. Which means, medyo maiibsan yung sensation na parang kinukulang yung RPM niya during mid part ng acceleration. Pwede rin gumamit ng mas magaan na bola para makompensate yung kakulangan sa RPM. Pwede ka rin magtigas ng center spring. Ito, critical to. Kailangan mo munang maintindihan na hatak ang maitutulong nito sa motor mo at hindi guaranteed na makakatulong siya sa arangkada. Minsan, nakakabagal pa nga ng arangkada eh. Madalas kasing mapagkamalan na iisa ang hatak at arangkada. Well mga paps, magkaiba yan. Ang hatak ay yung buhat power at saka akyat power ng motor mo ang arangkada naman ay kung gano'n siya kabilis mag-gain ng speed. Magkaibang bagay yon. Pero bakit ito ipinapayo sa mga mabibigat na rider? Well, ako personally, kung stuck ang engine mo, ipapayo ko sa'yo na huwag kang gumamit ng mas matigas na center spring. Stuck na center spring ka lang. Ang matigas na center spring kasi ay nakakadagdag ng resistance sa pagakyat ng gear ratio kung kailan kailangan na ng motor mo na umakyat sa mas mataas na gear ratio. Pero kung talagang naghahabol ka ng hatak, pwede kang gumamit ng mas matigas na spring. Pero may mga factors to consider dyan. So, ito yung mga pros ng paggamit ng mas matigas na center spring kapag ka mabigat ka. Ang matigas na center spring ay pinapatagal o pinapatambay niya ang motor mo sa bawat gear ratio. Which means, pinapatagal niya ang motor mo sa primera habang tumitake off siya at nasa early part ng acceleration. Siyempre, during take off, The lower the gear ratio, the better. Ang cons naman nito, kapag nasa mid part ka na ng acceleration at kailangan na ng motor mo na umakyat sa mas mataas na gear ratio, nasa mas mababang gear pa rin siya. Which means dinadagdagan niya ang hatak ng motor mo, pero may posibilidad na bumagal ang overall na arangkada ng motor mo. Kasi nga, pag nakabuelo na kasi yung motor mo, kahit mabigat ka, pag nakasapat na buwelo na yung motor mo, dapat umaakyat na ng konti ng gear ratio yan. Pero dahil nga matigas yung center spring, pinipigilan niya yung pag-akyat ng gear ratio mo at mas nabababad ka niya sa primera. Which means, dapat ay nagsisigunda ka na, sumusobra na yung RPM ng motor mo pero nagsistay pa rin siya sa mas mababang gear. May magaganap na over revolution pag nagtigas ka ng center spring ang ibig sabihin niyan ay magiging mas maungol yung motor mo at ang matigas na spring ay mas malakas din sa gas. Ito yung mga tip ko sa inyo. May isang bagay akong sasabihin na hindi mo madalas marinig. Kung galing ka sa stock na 800 RPM na center spring, masyadong matigas ang 1000 RPM para sa stock na engine mo. Kung hinahanap mo yung extra torque na dulot ng pinahabang primera, kailangan siguruhin mo na mag-shift pa rin siya sa segunda kapag sapat na yung buwelo niya para hindi masakripisyo yung arangkada mo. Para magawa mo yon, kung galing ka sa 800 RPM na center spring, dapat umakyat ka lang ng konti sa 850 or 900. Actually, baka masyadong matigas na nga yung 900 eh. Teka, teka. Tanga ka ba nga road? Walang nabibiling 850 RPM na center spring. Well, tama ka dyan, paps. Wala nga talaga. Pero pwede mo namang gawan ng paraan yan para medyo lumakas ang resistance ng stuck na center spring mo. Gumamit ka ng bulitas. Lingid sa kaalaman ng iba, ang iniisip kasi nila yung bulitas ang main function is uh, torsion controller. eh, Para makontrol niya yung, yung possibility ng, ng torsion na mangyayari sa spring mo kapag ka nasa mataas na temperatura na siya. Pero maliban doon, actually, kapag naglagay ka ng bulitas, parang dinadagdagan mo ng konting-konting RPM rate yung center spring mo. So, pwedeng 800 yan, tapos pag naglagay ka ng bulitas, which is nauuso yan sa mga Mio, pag naglagay ka ng bulitas, mapapansin mo na parang uh, medyo pinabagal niya yung pag-akyat ng gear ratio ng motor mo. Yun ay dahil nung naglagay ka ng bulitas, medyo umangat yung spring mo. So, nadagdagan yung resistance niya. Kung after mo maglagay ng bulitas at feeling mo sumobra naman yung laban ng center spring mo, yung feeling mo sumobra siya sa tigas, pwede mong subukan to. Maghanap ka ng lumang center spring. Pumutol ka ng part ng lumang center spring na yon para makabuo ka ng isang parang singsing. -sing. -sing na sasakto sa salpakan ng center spring mo dun sa torque drive. Tapos, saka mo ipatong dun yung center spring mo. Mas manipis kasi yung singsing -sing na yun kumpara sa bulitas. So, hindi siya magdadagdag ng sobrang resistance ng center spring kasi iaangat niya man yung center spring mo, pero konti lang. So, sabihin na natin mula sa 800 RPM, pupunta siya sa around 850, ganon pwede ka rin gumamit ng modified na torque drive. Pwede mong patabasan yung groove o yung kanal sa torque drive mo. Yun ay para mas sumagad pa yung pinaka primera ng motor mo. Ang pros nito, mas malakas yung damba o yung take off power ng motor mo. Take note, magkakaroon ka lang ng sensation na lumakas ang arangkada ng motor mo. Pero yung hatak lang talaga sa early part ng arangkada ang dinagdagan niya. Ang cons nito, magiging alagain yung torque drive mo. Kailangan mong laging i-monitor yung torque drive at siguruhin walang nakakatakas na grasa dun sa o-rings niya. Ang tips ko sa'yo, kapag ka pinakalkal mo yung torque drive mo, magpagawa ka sa marunong at nakakaintindi na mekaniko. Pwede mong i-partner sa magic washer tong modified torque drive na to for better result para lalo niyang isagad yung belt mo dun sa pinaka outer part ng torque drive. Pwede ka rin gumamit ng low speed gear set. Mas i-reduce -re niya yung rotation speed mula sa torque drive mo papunta sa gulong ng motor mo. Yun ay para mas mababa yung gear ratio mo sa loob ng gearbox to add more torque sa mismong ikot ng gulong mo. Ang pros nito Lalakas talaga yung hatak ng motor. Mas ramdam mo yung bruskong damba niya kapag tumi take off. Ang cons naman nito, hindi guaranteed na mas malakas ang arangkada. Sa hatak, oo. Again, ang hatak ay buhat power at takyat power ng motor. Pero sa arangkada, hindi guaranteed na mabilis umarangkada yung motor mo o mabilis mag-gain ng speed. Pag naka-low speed gear set ka, feeling mo may kaya pang idagdag na speed yung motor mo pero limitado na yung ikot ng gulong mo dahil sa low speed na gear set na gamit mo. So, maungol siya sa dulo. At syempre, mas malakas din siya sa gas. Ang tips ko sa iyo tungkol sa paggamit ng low speed gear set, pag-isipan mong maigi kung gusto mo ba talagang gawin to. Kasi kumbaga, mula sa gearings na pang Raider 150, lumipat ka sa gearings na pang TMX malakas ang hatak pero hindi mabilis. So yun yung mga bagay na pwede nyong subukan para ma-improve yung hatak at arangkada ng motor nyo kapag mabigat kayo, madalas kayong may angkas, or kapag madalas kayo sa paakyat na kalsada. Pwede nyong subukan yung mga yan. Huwag kayong matakot na magtae o trial and error. Lagi nyong tandaan na kung displacement to load ratio ang pagbabasehan, kung talagang mabigat ka at hirap talaga 'yung motor mo kahit sinubukan mo nang gawin 'yung mga bagay na binanggit ko. May dalawang bagay pa na pwede mong gawin. Option 1. Mag-upgrade ka na sa higher displacement. Bahala ka na, it's either mag-bore up ka or bumili ka na ng motor na mas mataas ang displacement. Option number 2. Mag-diet ka. 'Yun lang muna sa ngayon. Dahan-dahan sa pagmamaneho mga paps.